ano na to siya. Direct na to siya. Hindi na to siya, ano, naka-StreamYard. Mas madali kasi to eh. Ma-open na din, ha? Hoy. Ay, pisko. Ha? Saad ako. Saad ako. Ano man eh? Isang kamera rin. Wait. Dili na mao. Kana isa daw. Oh, naka-on na siya, tanawa. Okay na, okay na. Hello! Nay ads? Wala. Panaad ako. Mami nga pong boss. Hmm? Kana isa pa daw, i-check daw. Kurang na siya. Dito ka mag-live ka. Okay na meron ito pang live. I-check daw. Hello. Baby, ande. Come here, mommy. Come here, mommy. Come here. Okay na? Okay na kung wala. Oy, ayaw na lang. Kaya basing namali ang settings sa ani. Basing namali ang settings. Hello everyone. Thank you, Sisi. Hello, Dai. Lagyan ng jacket. Dai, na siya harang, Dai. Kani siya, Dai. I'm using direct to YouTube. This is more easier than StreamYard. Wala siya. Elgin Bohol, mega love shoutout. Thank you, Dai. Ceci Sheila Kwambe, my very good friend. Wala. Ang lahat. Thank you. 3 million people in the house. Baby love, John. Show to them, just say hi to my friends. It's a live, John. Who's that? You say it. Yeah, they are watching. Full of watching. Let's say Happy Mother's Day, everyone. You say. See, watching. Say, Happy Mother's Day, everyone. Happy Mother's Day. Bega love, shout out to LG Bohol. Hina. Hoy. Strict to day.
Dahil dito, kanina nag-live ako sa StreamYard. Yung laptop, masyado siyang hang. Come here, baby. Come here, mami. Come here. Nasa'y harang, Day. First time ko mag-live na monetized channel na. Thank you, everyone. Hello, family Kasepe, mega love shoutout. Team, alam ko na paano i-open yung ads dito if you are direct using YouTube. Alam ko na. Thank you sa viewer nato na taga Australia. Si Hayabusa Ninja. Saba, oy. Hello! Yes! Ako anang pinaka-best friend sa ako ang live. Char! Uy, hello! Australia daw, oh! Tamsakan natin na, ipa-plate natin kayo kay, Mr. Australia. Hello daw! Hello, Sissy! Where are you, my baby Shella, Sissy? Matulog na dyan isang tao na dyan na nagwa-watch. Yung nagsuyop-suyop dyan ng something. Tulog ka na daw. Ay, naku, yate. Yes, thank you, Dai, sa pag-visit, Dai. Yes, harang, host na maganda. Just like you, beautiful Kasepi Family Black. Ang dagway sa nagtanaw. Thank you sa pag-send sa ato ang channel. Inday Giblag na agi hapon. Salamat. Si Inday Giblag na agi hapon dire ha. Nakatambay gihapon na. Salamat sa sa nag-share sa ato ang group. Thank you. Tulog na do, kay trabaho pa do. Do. Itambay lang na di atong mga sandata do. Good night ako. Sige. Ito nga, hindi na ako text. Ha? Text ko na kay ko, alas 12 na. Sige. Thank you ha. Hello, maka-ilab yung music natin, oy. Naku, Day. Tignan yung music, Day. Ginoo ko, Day. Tignan. Say hi, ta, baby. Oh, say hi na to. Oh, nandito yung baby ko. Oh, say hi, ta. Say hi na, oy. Say hi na to, Eljen. Oh, mega love shoutout, no? Yeah, mega love shoutout to everyone. Salamat. Thank you. Salamat sa paharang. Baby, you want to eat more? Yeah. Huh? Yeah. Oops. Come. Hello, Dai. Antok na yung anak ko. Thank you. Oh, sweet candy siya, Day. Sleepy naman gusto siya, oy. May dress siya. Itong dress niya is pang to? Pang summer, pang spring. Show to them. Yun, they are watching, 8 people watching. Okay.
Hello, Day! Cheryl, this cartoon. Oh, may love shoutout. Bigyan ng jacket. Ito yung anak ko, Day. Lagno. Baby love, say hi now just one time. You say, Hi. That's it. kumbawa. Mga aso, Day, oh. Salamat ha. Salamat kaayo, Day Elgin ha. Ikaw na, Juday. Kanina kasi hindi maganda yung live ko kasi yung laptop may ano siya. Na-stress ako sa laptop talaga. Nahiya ako kay Inday G-Vlog. I love you, Day. I love you, Day. Hindi ko talaga alam kasi hindi ako mahilig sa ano, sa StreamYard. So since may mga friends na tayo na close na, so maybe bibili ako ng ibang gadget para sa StreamYard kasi pag laptop wala pag-asa, Day. May malugi yung negosyo, Day. Malugi yung negosyo natin. Sige, manigkaon ako anak ko eh. See, why you always eating, John? Too much playing rugby? You miss Mama John today? May halang na pala. Kiss na mami doon, babe. Kiss na. You say Happy Mother's Day to everyone. Happy Mother's Day. To everyone. Everyone. Na kabarangay, kawarangan. That's good. Sis, kahit hindi siya ka-room, direct sa phone, meron siyang ads. Includes paid promotion, may something nakalagay doon. Pwede siya kahit hindi sa ka-room. Hello, Hannah Jean B-Vlogs. Salamat, lalab. Kahit hindi sa ka-room, direct to your phone, as long you are monetized, you can enable the ads. It's alright. So, akala ko hindi to. So, chinek ko siya. Pwede pala. Salamat, salamat. So, ito, using hindi to Chrome. Direct talaga siya. Sa application. Lala. I know how to use StreamYard using yung may pwedeng mag-akyat. Kaso lang, yung yung laptop ko. I don't like the camera. So, iPad lang yung i-use ko. Gamit kasi ni anak. Family kasi, Pebly Vlogs, mega love shoutout. Oo nga, Day. Bati yung camera, Day. Thank you, Day, sa advice. Happy Mother's Day sa lahat. Si Elgin Bohol, my very good friend. Oyasumi nasai, lala. John, your voice, John. If someone, they are sleeping, it's not good. Or scream. Don't. Sige. Sleep na. Ito, medyo okay na siya. Alam niyo, Day, kumuha ako ng berries kanina. Bonggang-bongga kasi nakakuha ako, Day. I-vlog ko to siya. Yes! Happy Mother's Day to everyone. So, dito sa Japan, pa siya? 11. 11 pa dito. Happy Mother's Day. But for me naman, everyday Mother's Day. Every day is Mother's Day. Lalo na ako doon. Super busy. Salamat sa kabarangay nakin. Ana Lurancho. Mega love shoutout. Magdikitan kayo, uy. Sister, ito yung mga friends ko dito. Mga international to sila. So, napakabait. Napaka-legit. So, kung sinong available dyan, pwede kayong magdikitan. Ang ano ko sis, Ana Lurancho, yung papa ko is, pure talaga siya na Waray, then si mama Bisaya sa Davao, sa Maasim Leyte. Ikaw sis?
Logo. Kami, may. Kunti lang. Pero hindi ako. Gusto ko mag-learn. Pero, hindi talaga as in. Pero I'm proud. Proud ako kasi sa personality ni Papa din. But, maybe someday I will learn na mag-speak waray. Salamat po, Day. Kundog. Ikaw, Day. Waray ka, Day. Salamat sa 4 million katao. Ngayon, madali lang ito host. No nga. Marunong nga ako mag-content Japanese. Madali lang yan pag gusto mo talaga siyang i-learn. Pero parang may ano man, yung dati na workmate ko na waray din. Oh, 10-15 HK. Dito na 11, so advance kami ng 1 hour. Dati may workmate ako na waray din, day. Kaintindi siya ng Bisaya, day. Kaso, hindi lahat. Same yung words. Sleepy na. Madikitan kayo dyan. Matagal ako hindi nakapag-live. Ang baby. Don't shy. If you shy, you die. Ano to siya, day? Para to siyang tao. Pag may kausap ako, gusto niya dito din siya sa gilid. Elgin, mega love shoutout. Si Elgin, ano yan siya? Legit yan, day. Mabait din siya, day. Si Elgin ba, mo yan siya, day. Kasi yan siya. Sa Hong Kong, hindi ka masisisi pag yan na yung dinikitan mo. Elgin Bohol, yan yung niya. Bahay niya talaga. Gusto niya, ayaw niya sa baba. Magdikitan kayo dyan. Sayang ang panahon, char. Elgin, puntahan mo si Ana Lurancho, day. Kung may time ka, day. Yes, of course. Legit na, legit. Correct. Thank you sa pagbisita, day, ha? Ito yung first LS ko na monetize na. Thank you talaga sa mga support, lalo na sa mga good friends ko, sa mga kapitbahay at relatives na supportive din, kahit hindi lahat. Thank you. What you want to eat? Many. So today, what you're eating na? Yes. Yun po, tomorrow John, where are you going? No. Stay home? Ay, kubi. Ato di ako puro hayro, ne? Ano magusayo? Naa siya, dahil. Nay ads. Benji! Mega love shoutout! Benji! Son, isa tama na. May ni mo na. Adi din no, si vacation day. Mabait sa kahit saan. Oo nga, sis. Mundog. Son, mega love shoutout sa Eileen. Saba. Mega love shoutout sa Eileen Yamamoto. Veterana ng Japan.
Thank you ha. So, naa siya harang son. Wala kasing klase yung anak ko. Pwede ako mag-live. So, okay lang. Magagalit yung mga hapon. Sila mag-adjust sa akin. Hindi ako mag-adjust sa kanila kasi kung ako mag-adjust sa kanila talaga. Magsige po siya tapad sa kuan na. Naaw gudo. Sige po siya tapad. Ayaw niya bumaba. Gusto niya dito. Dito palagi sa akin, Day. Tingnan mo, Day. Oh, tingnan. Oh. Tuwad siya, Day. Tuwad. Sige, tuwad. Ayaw niya bumaba. Thank you, Son, sa pag-visit, Son. Ayaw bumaba ng dog ko kahit wala siyang space dito, oh. Hala, sige. Sige. Bisyoso ka. Ay, nako. Thank you ha sa pag-visit ha. What you want to eat, baby? Ano niya kung anak dahil radyo siya, parang bata to eh. Alien, matulog ka na, Day. Okay lang, umalis ka dyan. Char. Alien, okay lang, umalis ka dyan kasi alam ko may work ka pa bukas. So, matulog ka na dyan, okay? So, today, nag-ano ako, Day? Ano na siya, sis? 1 year na siya, 1 year. Tingnan mo, tingnan niyo. Ayaw niyang umalis, Day. Gusto niya talaga palagi kasama sa akin. Hoy, maldito. 1 year siya last December. So, ano siya, 1 year and 5 months. Oh, tingnan nyo, oh. Tingnan nyo. Sleepy na yan siya. Kaso, ayaw niya talagang umalis sa, love na love niya yung amo niya dahil. Cheryl Descartes. Bisaya mo na ka dayo eh. Hello, mega love shout out. Itong live na to, hindi talaga to nakaplano kasi gusto ni Inday G-Vlog. Ako yung umakyat. Kaso nagloko yung laptop ko ba. So, to be continue, na lang ako ng live direct. Ikaw, ha? Live na mami na kayo. Uy, wala nang bato, uy. Kaluin man yung bataan niya, uy. Kaluin man yung bataan niya, uy. Kaluin man gudaan yung bataan niya. Matuog naman yung bata ni mami ni. Naghinuktok naman ko ng baby ni mami. Kiss na lang, baby. Someone watching you? Someone watching? Oh, day. Sana ito sa camera. Gusto niya mag-vlog-vlog. Thank you, 5 million viewers. Andito na si My Loves ko. Salamat, day. Ito, day. Ano talaga ito, day? Ludan, diket. Wag muna ninyo tingnan yung mga bahay nyo ha bago kayo after magdikitan ha para safety measure natin diyan. Mamaya na. In the G-Vlog, mega love shout out. Nag-jacket na ko, ina na kay jacket. Nanay jacket bayot.
Day, I love you, Day. Pasensya yun talaga, Day, ha? O, wag mo tingnan, Day. Sige lang, normal lang. Importante na, ano, normal naman talaga yan, Day. Tingnan mo yung aso ko, Day. Yung buhok namin, same color, oh, same. Yan, kulot. Naging success man po, Day. Success man po. Gitambayan ako itong duha ka sa data. Uy, Day, kay balo mo, Day. Naku, check ka sa inyo. Pag ano na pala kayo, may harang na yung mga channel natin. Hello, sala si Sir. Uy, dikita nyo na si Sir Inchong. Uy, kasi bait nito. Mabait to. Napaka-ano nito. Napaka-supportive. Sige na. Talaga, salamat, Day. Mega love shoutout to Sir Enchong TV. Thank you, The Walters. Thank you. Salamat, Day. Day, kay balon ako, Day. Uy, Day, makinig ka, Day. Kay balon ako, Day. Alam ko na. Your voice, John, somewhat sleepy. Only Ma'am Noisy, not you. The mouse. Day, marunong na ako, Day. Mabait ka naman talaga, Day. Katulan natin ano anak ko. Alam mo, yung anak ko buang din to eh. Joker din to eh. Oh, parang dinuyan-duyan ng si Wapo, oh. Okay, John, you make it like so, it's so hot, right? Gusto din ng buwan. Wapo, sleep. Natulog. Gusto din to ng aso ko dahil na parang nag-play din siya ba. Uy, umalis kaya dito. Kaya go, Debbie. You play, Debbie. Gumene. Kiss na mami na, be. Kiss na mami. Uy, bayot. Alam ko na paano i-open yung harang-harang sa direct. Now, I know, Day. I-teach kita mamaya. Alam ko na, Day. Alam ko na talaga. So, anyway, mag-live nito palagi kasi alam ko na. Mega love shoutouts to the Walters. Yes, this is the rack. May ads ba yun? Eljan, saan ka na, my love? Enchong TV, dikitin nyo si Elgin Buhol. Napaka-legit, mabait, at bogang-bogang friend. Pulpak. Sir Enchong, ito talaga yung pinaka bahay mo or Ninja Turtles to? Oh, yeah. Yes, Sir Enchong, wag kang mahiya kay Sir, si Ma'am Eljan Buhol. Mabait yan siya, tsaka legit. Pag may mga bago kang update sa bahay mo, no need na mag-char-char, direct yan siya. Direct siya siyang titingnan sa mga ano problema, oy? Yung aso ko mo, hindi niya alam yung buhay niya. Ayaw niya matulog sa bed niya. Gusto niya. John, the TV, the voice, saba, the sound, lower. Only Ma'am Noisy. Salamat. Unsa magikaon ay? Alas, shit, yung gabi. Baby love, you go there na, oy. Tingnan nyo yung aso ko. Di ko alam anong trip niya. Di ko alam anong trip niya sa buhay niya. Yes, the Walters, see. Direct to, as in direction. In the vlog, mega shout out. One of my partner in crime. Regards daw ni Sir Bayot. Secret! Sana yung mga kabarangay natin, kapuso, kapamilya, at ano pa. Baby love, go down. Don't go down.
Salamat sa 8 million na ano, napatusok. Ay, tagay day. Kumusta to ang mga tubo-tubo di day? Bayot, paminaw bayot. Kaning, di ba garihan nag-LS ko ni tubo ko siya dayon day using 50 day. Uma ano, double test pag ano ba pag inani pud, tambayan nato. Sige na, kisa man eh. Ay, my love, Alshin. Ay, Chubs Galyon, andito si my loves. Onang sipag pa shoutout. Yes, mega love shoutout sa onang sipag mambuyon ng Italy. Dikitan natin ito. Dikitan si sir. Onang sipag ng mambuyo, dikitan. Ay, no. I'm sorry. Lester, sorry. Na-delete ko yung moderator mo. Sorry, ha. Hala, sorry yun talaga, sir. Na-delete ko siya, sir. Dahil lang. Uy, hala, yung aso ko. Sir, Mamboyo. I'm sorry kasi na-delete yung aso ko ba? Yes, dikitan sa Italy, day. Legit yan, day. Ganda ng mga content niya. Ganda ng content niya, sir. Legit yan. Super legit. Anong problema, be? Ibalikan kong moderator si sir. Mega love shoutout kay sir. Unang sipag ng Mambayo. Mega love shoutout. Nawala bigla. Sorry. Sige. Napaka-legit nito, sis. Napaka-legit. Promise. Mabait pa. Natagal ko na yung dikit. At saka ang ganda ng vlogs niya. Parang nasa Italy talaga, of course. Almiran Rose. Mega love shoutout. Si Almiran Rose. My friend from USA. Dikitan ng bongga. Elgin Bohol. Dikitan ng bongga. Ewan ko, sis. May harang naman, sis. May harang siya, sis. Baby love. Oh, no. Oh. Uy. Stay, you go down, be. Yes. Ano, Day? Okay naman siya, Day. May harang siya, Day. Thank you, mega love shoutout. Thank you everyone sa 12 million viewers. Hello, Ma'am Luz Kaduyak Vlog. Magdikitan kayo mga badjam. Salamat sa pagdalaw. Hello, Ma'am Luz Kaduyak Vlog. Mega love shoutout. Saan yung country natin, Ma'am? Parang hindi to familiar. Yes, Annalisa Linda. Mega love shoutout. May harang naman, ma'am. Salit na nga, i-check ko siya, ha. Pero may harang siya. Saglit lang, ma'am, ha. Titingnan ko, ha. May harang siya, sis. Yes, Annalisa Linda. Dikitan mo si Sir, unang sipag ng Mamboyo. Napaka-legit yan. Sir Annalisa Linda, dikitan natin. Galima B-Vlogs. Mega love shoutout. Magdikitan tayo. Sir, unang sipag ng Mamboyo. Pakidikit ng mga friends natin. Napaka-legit po nila, promise. Ako na yung nagsasabi dyan. Kasi alam ko talaga yung sino yung mga legit friends ko.
Yes. True. Baby love. Annalisa, dikita natin si Ma'am Luz Kaduyok Vlog. Kahit actually guys, kahit i-watch natin ng 3 minutes, okay na yon. Kahit 3 minutes watch, okay na yon. Basta tamang bakas. Saglit, i-close ko muna to. Baby love. Napaka ano dito. Mag-iwan ng bakas, lagyan lang ng kawaray. O yung lagyan ng dash kasi it's not good. Baka magalit si Lolo ba? Halat ng halata. So, mag-comment tayo na with feelings. Comment tayo ng with feelings, ha? Yes, yes, sir. Sir, kailan ka mag-LS? Support natin yan. Yes, mag-iwan lang ng bakas. Kasi mga, ano talaga nila to? Mga main talaga nila to. Thank you sa Ensyong TV. Dikita natin si Onang Sipag ng Mambuyo. Imagine, mahal ang Italy. Mahal yan. Dikit lang sa dikit. Ow! Pak na pak! I love that. Dikit with benefits. Galima Blacks. May kami love. Shoutout. Nakikita ko kasi dito. Ensyong TV. Ano mo na yan? Dikitan mo na yan si I highly recommend. Charot English. Elgin Bohol, Annalisa Linda. Hello, dapat naayon sa video para lagas lalo. Yes, correct. Naayon sa content natin. Comment with feelings. Lagyan ng kawaray. Pak na pak. Yes, Mary Jane team. Ay, mga friendship. Si Mary Jane Fernandez. Sir, dikita natin, sir. Mga legit talaga to sila, sir. Ang kagandahan lang ng mga friendship ko, lalo na itong mga close ko talaga. Yung suporta ba? Kahit hindi na siya ilapag sa mga bahay-bahay natin dyan sa Facebook. Automatic yan yung maganda. Kasi not all the time for the rest of our life na, uy, pakidalaw ng, ko, hindi naman. Dapat, kung na siya, go na yan. Kaya, big respect sa mga friends ko na ganyan. Kahit yung buhok ko, hindi siya straight, okay lang yan. John, I will eat the... Kainin natin tong kainin natin tong burger kasi sayang din ba? Sobra-sobra. Ano eh? Nangi siya. Mami? Kawawa. Dahil ayaw ko sobrang payat na kalansay. Tingnan. Kahit chabi-chabi ka, may form yung katawan mo. Pak na pak na yun. Wait lang, wait. Day, dikitan mo sa Unang Sipag na Mambuyo. Ano yan? Italian. Malaki ang UK, day. Ayaw ko sobrang payat. Ayaw ng partner ko. Gusto niya na kahit may laman at saka may shape. Char! Pamati. Charot. Si Unang Sipag Mambuyo. At saka si Ensyong TV, day. Sige na, day. Legit talaga yan si sir. Lagi, day. Payat itom. Day, dikiti sila, day. Unang Sipag na Mambuyo.
Si The Walters. Mega love shoutout sa 12 million people. Salamat everyone. Thank you, thank you. Sir, anong oras sa Italy, sir? Oh, aday, maglagay ka ng baka sa lagyan lang ng kawaray. Lagyan lang, day, para hindi malito si sir. Pwede ba magbaba ng link sa mga andyan? Annalisa. Si Wapol, oh. Si Wapol. Si Wapol. Yes. Tingnan mo si si Wapol, oh. Wapol. Abi, biskot. Okay. So, ano siya? 4:35. Hapon. Dito, sir, sa Japan, sir, ng 12 na, sir. So, yan po yung, bahay ni Annalisa. Naglapag na po siya. So, di kita nang maayos. At least 3 minuto tingnan. And, you know na, with feelings. Bakas with feelings. Hello. Yes, dikit na. Sir, unang sipag, dikit ka na ni Ma'am Elgin Bohol. Trusted ko talaga yan. Philippine Indian. Hi, sis. Salamat, sis. Pwede magbaba ka, sis, para madikitan ka ng mga branded friends natin. The Philippine Indian Friendship. Diyan. Yes, pwede, sis. Kasi naglagyan na kita ng jacket. So, maglagay lang ng bakas at saka bungang-bungang comment with feelings. Enchong TV, naapa ka din hadong? Andyan ka pa? Enchong TV, andyan ka pa? Paano tumaba, day? Mag-ano ka lang, day? Always smile. Stay positive. Try! Stay positive. At you eat ganamos. Palagi kasing ganamos yung ulam ko, day. Los Kanduyak B-Vlog. Ma'am, main mo to siya, ma'am. Ma'am Luz Kanduyak B-Vlog. Ma'am Luz Kanduyak B-Vlog. Puntahan natin yan. Wait, get ko yung tablet ko. Magbibigay tayo ng banana bells. Baby love, can you go down? Magbigay tayo ng mga banana. Baby love. John daw. Noise, John. Not good. Too much noisy, John. If you noisy, John, they will get mad. Los Kaduyak. Yes, ma'am. On the way ako sa bahay mo, ma'am. Main mo pa to, ma'am. Ma'am Luz, you are there, ma'am. Luz Kaduyak B-Vlog. Kunin ko yung isang laptop ko nga. Luz, okay. Okay, mama. Saglit lang, mama. Luz Kaduyak. Thank you. Happy Mother's Day, everyone. Thank you.
Ma'am Blues Kaduyag B-Vlog, yung banana natin is, 1.29. Okay, so on the way na ang aking totoong ninja. On the way na to, ma'am. Tingin ako ng bonggang ano mo dito. On the way. Sis, try lang sis. Philippine-Indian friendship. Magbaba ka ng link. Tingnan mo nga yung aso ko. Yung uwi talaga niya ulo. Oh? Mauwi niya talaga. Gusto niya palagi dito sa akin. Ma'am, on the way na sa'yo, ma'am ha. Dikit na dikit with feelings. With feelings to lahat, ma'am. Walang char-char. Bawal char-char nowadays kasi pandemic. Ang hirap ng panahon mag-char-char. Tela, sis, tela. Sis, ang hirap ng panahon mag-char-char. Ay, ginoo ko. Yes, with feelings, ma'am. Alam mo, ma'am, maganda talaga yung with feelings, ma'am. Kasi ma'am, tawag nito kani yung, para ma-feel natin yung love ba? Love on the air. Mami, ganito na. Ma'am, ginoo ko, Bisaya ka pala, ma'am. Ay, mag-Bisaya ako sa'yo, Ma'am, dikita natin si ma'am, si Elgin Bohol, ma'am. Si Elgin Bohol, dikita ng bongga. Yes, Cheryl's cooking. Si Mary Jane Fernandez. Salamat sa patamsak. Salamat. Yatay ka, ma'am. Oy, char. I'm not sorry. It's a bad words. Pwede li, ma'am. Char ka naman. Ganito talaga yung bibig ko. Playing now si Ma'am Luz Kaduyak. Salamat, Day. Elgin, saan ang bahay mo, Day? Galayma, Day. Mga gwapa. Saan? Galayma B-Vlogs. Yes, Ma'am Almira. Gwapa. Oy, si Ma'am Almira, dikitan natin kasi legit yan siya, Day. Elgin, si Ma'am Elgin, dikitan si Admiral Rose, legit, Bisaya yan, Day. Sige na, dali dali, go, now na, asap. Salamat, Ma'am, ha. Si Almira, unang sipag mambuyo, sa US yan si Ma'am Almira Rose. Matagal na din yan siya. Malaki ng bahay, pero mabait po yan. Ma'am Luz Kaduyak, bagyan kita ng isang banana ng bonggang-bongga. Si Almira Rose. Padulong na po ko sa mga day. Salamat sa pagbisita, day, ha. Kani ako mga amiga din, day. Mga abutan yun sila, day. Legit po, day. Ikaw ang aking hanap-hanap sa higit. Ang sarap ma-inlove, no? Yes. Ala, si Almira Rose, please, dikitan po natin. Sorry, day. Tao lang, day, tao lang. Nagkakamali, day. Nakakamali nga yung, day, alien, tao pa ba, day. Una, dikit na natin si Almira Rose. Yan, legit yan, legit. Rose Kaduyak, B-Vlog. Saan na si unang sipag ng mamboyo? Uy, salamat talaga, ha. Happy Mother's Day, ha. Kasi mag-film dito sa Japan. Happy Mother's Day. Apache Kalot. Ay, hala si Salamat, sister. Mega love shoutout. Thank you. Ay, nakatouch. Ang saya ng Mother's Day ko,
Sige dali, sige hindi nagadagag mga lamion diri. Lamion og kuan, lamion og presyo. Char. Tinoo ko dai. Ginoo ko dai. Ayaw dai batik yung tingog. Mangin ang boses ko pasayawin niyo lang ako mga ganyan. Yo, magalit si ano eh. Patay na tayo nito, baka hindi na to payagan mag ano, alam mo, ano mo si, ano ba, si ano ba, atong ito, konsihala ba, si Kagawad ba, paano pag-spell yung the Dodges, or whatever, basta di kita nyo na yan dyan. Alala ka. Lagi. Humana. Nagharang na siya ti, usaba ragod siya ti, muharang na siya kapag iya ha. Ang iibigin pa. Lagi wala pa lagi sunod na ugma na puhon kay trip labi na ko ning pag LS na ko ron. Ya, daghan mag mga lamion ng nanulod go. Uy, di kita natin si ano, si The Dodgers ba yan? Ay, hindi talaga ako marunong magsabi ng apelyido yun ni Kagawad. Uy, maya na lang. Sige ma'am. Maulaw man ako eh, baka kalain nila mukha kong pera. Mukhang pera lang to, pero hindi mukhang pera. English lang, sa mukha nin English lagi ba? Yes, millionaire. Mga friendship yan sila, day. Mga mayayaman na, day. Ginoo ko, day. Sana all. Kita, start mahal kita. O nga, sumasahod na kasi si Ma'am Almira Rose. Hello, Sir Senpai. Main mo to, sir. Magdikitan kayo, Sir B. Kasi mabait talaga yan sila, sir. Tsaka legit talaga. Legit is the key. Uy, I love you more, Elgin Buhol. I love you more talaga. Kasi dahil lang, kasi umamin ka na mahirap din siya i-pronounce. Sir, Senpai, coming na ko sa'yo, ha? Ay, ganahan ko. Mutindog tabi. Mutindog. Gwapa daw. Chay! Galit tayo. Sino si Walkers? Ay, shake the hips. Ayaw. Ano siya kaning mga bawal daw yan siya sa mga LS na yan. Baka mapatay tayo nito. Wala pa tayong mga charot dito. Patay na. Patay na talaga tayo. Mag-anak ganyan lang tayo. Char lang. Patay na jud. Si Sir Pupu Senpai. Okay. Hello, Japan to si Sir. Sir, dikitan mo. Mega love shout out to Pupu Senpai. Sir, dikitan natin si Almira Rose, the Dodgers whatever. Basta yan siya. Si LGN, si Onang Sipag ng Mambuyo, si Galima B Vlogs, si Ma'am Mary Jane Fernandez. Sir, sis, kaning ibalik siya sis, kaning the Walters, ibalik siya din. Muharang siya. I don't know kanang the join button wala pa. Ako anang tabaho ugma kay kuan kay kape sa YouTube no ko eh. Wa jud ni sa plano ni akong live ba. Sir, ay sa unya na lang kung kuan na to diha. Wala jud sa plano ni ba. Ya daghan mga lamion. Oh, wala pa sir. Hindi ko pa na-open. Bukas i-open ko. I-open ko bukas. Mary Jean Fernandez, mega shoutout.
sis, dikita natin si Almiran Rose, si Elgin, si Pupu Senpai, sa Japan to. Si Dada Jess, whatever. Si Cheryl's Cooking, parang German ito. Si unang sipag ng Mambuyo, UK. Wait Si si Sisi, yan na Alexa Vlog, salit lang. Yan na Alexa Vlog, ano to? Parang first time ko to si ma'am. Sino to? Okay. Sorry. I'm sorry ha, kasi hindi ko familiar yung iba, pero don't worry. Alam niyo naman, napaka-loyal friend natin. So, pag once, dikit-dikit na talaga yan. Salamat sa harang. Paharang si Almiran Rose. Salamat. Ano tawag nito? Si Luz Kaduyag. Friend pala kayo ni The Walters, ma'am. Friendship ko yan. Si kapamilya kapatid. Ano natin to? Kapamilya kapatid. Salamat. Mega love shoutout. Kapamilya kapatid. Mabait si The Walters. Nung hindi pa ako na money, ma'am, siya talaga isa din siya sa sa gift kapamilya, si Dada Jess, si Butya Pasaway, isa sa mga the best talaga. Yes, mega love shout out and happy Mother's Day everyone. But for me, every day is Mother's Day. Sure. Playing now si Pupu Senpai. Baba kayo ng link sa mga friendship natin. Baba. Kapamilya, kapatid, puto? Lods, pinaka main butong bonggang-bongga. Nalista ko na. Oh, yes. Mother's Day. Happy Mother's Day, everyone. Oh, maganda pala tong ni Pupu Senpai. Nasa Japan. Saan ka sa Japan, sir? Sir, saan ka sa Japan? Alam mo, sir, hindi ka talaga magsisisi sa mga friendship ko. Lalo yung na-mention ko. My God. Robin ko na yan. Robin ko na yan na legit, mababait, at super, talaga, dikit na dikit. Yes, happy Mother's Day. Sir? Nadikita na kita ha, Pupu Senpai. Hindi mo na ako magbakas kasi marami yung bibigyan ba. Si Mary Jen, sige lang sis, ko yan sa'yo, i-recommend ko yan sa'yo, don't worry sis. Turuan kita sis. Bago naman, magdikitan, of course. Dikit with feelings. Kapamilya, kapatid, lagyan kita dito ha. Salamat talaga. Pasensya na kayo magsalita ko dahil salamat talaga, parang nagalit pa hindi ako galit. Kapamilya kapatid. Hala madam, si kapamilya kapatid, maliit pa yung Dahil wag ka maganyan dahil. Maliit pa ang bahay ni kapamilya kapatid. So atin tong atin tong friendship. Pa lang siya. Kunti lang palang bahay ni sir. Ay, Moni, naman pala to Saglit may harang na pala si sir, si kapamilya kapatid. I'm sorry. May mga harang sila, ay salamat Lord. Harang si sir, kapamilya kapatid, harang. Harang ngayon, harang. Si The Walters, si The Walters baby? Harang si kapamilya kapatid. Mega love shoutout. Salamat sa pag-visit. Si The Walters, bonggang-bongga yan siya, day. Niyan, napaka-legit na legit. Yes, maupay na gabi plan. Sige, ma'am.
Pag ano ma'am Ninja, hindi ko na lang siya i-ano ha, jacketan ha. Oh, Popo Senpai, tapos na si ano, kay Annalisa. Harang ako kay ano ngayon, kay kapamilya kapatid. At least 3 minuto, okay na yan. Tamang bakas. Salamat sa 12 million viewers. Popo Senpai, tapos na ako sir. Sa'yo ha. Thank you sir. Thank you sir. Salamat. Mga kabarangay. Tulog na yung mga kabarangay ko eh. Binabing malakit na lalangin ko. Harang pa ako kay kapamilya kapatid. Salamat. Kit na damdamin ko. Si Galema Vlogs, dikita natin. Napaka-legit na legit yan. Legit, mabait, full pack, ganon. Legit, mabait, full pack. Paharang kay ano, sir, kapamilya kapatid. Galema Vlogs. Annalisa Linda, mega love shoutout. Ako ma'am, nasa Japan ako ma'am. The Walters, mega love shoutout. Sir, sis, Cheryl Cooking, ano nga yung main mo? Pwede yun yung gamitin mo para ma-recognize ka agad nila. Okay lang siya dahil basta, mamaya na lang kasi bawal din yung chika-chikan na about sa dikit-dikit ba. Oh, ako sa Japan, ma'am. Ako sa Japan. Yes, of course. Sir, nagdikit na si Waray sa'yo, ha? Turtles, Ninja Turtles na super pack na pack. Ang ingay ko dito, magalit mga hapon. Kawawa ng aso ni mami, oy. Day, bawal. Magalit si day. Magalit si boss day, ginuupod day. May sunod na mag-dance. Ay, importante magdikitan dyan. At saka, good vibes and happy Mother's Day again. Gusto ko sana day, kaso lang, wag na day. Magpagalitan tayo day. Kawawa man yung baby ni mami. Ay. Saan si Dada Jess? My loves. Salamat sa tusok. Salamat. Asa ka, day? Excuse me, ha? Almera. Yes. So, okay. Add moderator, okay na. Day, okay na, day. Mega love shoutout. Sis, ang laki na palang bahay ni ni Ma'am Admiral Rose. Ang laki ng bahay na. Harang ako sa'yo sis. Admiral Rose. Ito mga US friend natin. Yes sis. Harang na sa'yo sis ha. Cheryl's Cooking. Cheryl's Cooking Diary. Nasa ano yan siya? Germany ba kaday? Luz Kaduyag Vlog. Dikitan natin si Ma'am Luz. Si Ma'am Luz Kaduyak Vlog. Please, dikitan natin. Mabait po yan. Bisaya. Basta Bisaya, mabait. Netherlands pala si Cheryl's Cooking Diary. Team, mga gwapa. Dikitan natin si Ma'am Luz Kaduyak Vlog. Super legit. Super legit talaga. Mary Jane Fernandez. Okay ka lang dyan, Day. Salamat sa pag-attend, Day. May bonggang-bongga tayong dyan, coronation. Salamat. Ito mga friendship natin, mga talaga to, mga maganda yung nila, mga dollar sign.
Uy, ang ano no, nakakamiss mag-disco no. Baby love, use your glasses, John. If you use the iPad, John, it's not good. Brush your teeth now. Sige na. Brush your teeth, please. Okay lang, sis. Okay lang talaga, sis. Walang problema, sis. Yana Alex Vlog. Wait. Yana Alexa Vlog. Yes. Dikita natin si Yana Alexa Vlog, please. On the way ako sa'yo, sis, ha. Nagharang pa ako kay ma'am, Admiral Rose. Nagharang pa ako. Si Yana Alexa Vlog. Dikita ng bonggang-bongga, please. Next nito is si Ma'am Yana. Si Ma'am Yana ang next. Inday Vlog. Huy, mga langga. Inday Vlog, please. Dikita natin ng bongga, day. Ginoo ko, day. Si Inday Vlog, please. Dikita natin, please. Napaka-legit yan. Legit, mabait. Friendship. Nagharang pa ako kay Almira Rose, Ma'am Almira, ha? Hindi mo na ako magbaka sa inyo, ha? Para malibot ko lahat. Ang nakakapagod, magtagalog, ginoo ko. Pero sige na lang kasi baka may dito. Yes, yung sir, yung papa ko is Waray, pure Waray. Si mama is Bisaya sa Davao. But I can speak good Waray. But I'm proud na Waray kasi sa attitude ni papa na basta yun na yun. Nagdikit na ko kay Ma'am Almira Rose. Salamat kayo, ma'am. Mabait yan si Ma'am, Bisaya din. Saan na warayo? Sa Leyte. Maasim Leyte si Papa. Kuya Hisgot na nasa heaven na. Galema Vlogs. Dikitan po natin si Yana Alexa Vlog. Luz Canduyag Vlog, please. Thank you. Kaya na Alexa Vlog. On the way na ako sa iyo, ma'am. On the way na ang ating bus, whatever. Yana Alexa Vlog. Papunta na si Waray. Oh, Tacloban, Leyte, no. Ikaw, Waray ka, sir? Oh, huy, kaning kuan, please lang. Dikita natin si Ma'am Yana Alexa Vlog, please. Please, dikita natin. Maliit ang bahay ni Ma'am. Please, dikitan. Ma'am, andito na ako sa bahay mo, ma'am, ha. Yana Alexa Vlog. Dikita natin, lalo na yung mga bago, please. John, don't watch too close your eyes. Si Ma'am Yana Alexa Vlog, please. Dikita natin. On the way na ako sa iyo, ma'am. Mary Jane Fernandez, dikitan, please. Si Elgin Bohol, mga nila yan. Si Annalisa Linda, mga nila yan. Pinaka-main nila yan. Salamat sa 19 na patusok. Tama ba? Salamat sis sa pagbaba ng link. Day, Annalisa, na-remember mo yung nagbaylihan tayo, Day? Na-remember mo yung nagbaylihan tayo, Day? Playing now si Ma'am Yana Alexa Vlog. Thank you talaga. I'm so happy. Isang na lang dyan. Isang palike naman dyan. Para 20 na. So, anong plano nyo for Mother's Day? Na-remember? Anong plano nyo for Mother's Day tomorrow? Praying pa kay Ma'am Yana Alexa Vlog. Dagdag natin to.
Napaka idikit ng dikit. Day, Linda Nato. Si Linda Nato, ano to? Salamat sis, add moderator. Linda Nato, ano, ito ba yung pinakabahay mo, Day? iChubs Galyon. Si iChubs Galyon, please dikitan. Dito ako tumitingin sa ano eh. iChubs. Good friend ko yan, good friend. Dikitan natin si iChubs ngayon. Tamang dikit, tamang bakas. Okay, Day. Salamat, Day. Salamat kayo, Day. Salamat, Day. Sango ka ng mga sikat-sikat. Ginoko. Linda Nato. Salamat. Mga Ninja More. Mary Jane Fernandez. Dikitan. iChubs Galyon. Pababa ng link. Alam nyo mga labs. Wag naman kahit magdikitan yung kahit hindi marami, basta tamang bakas para hindi masayang yung mga effort natin. At saka comment bakas with feelings, ha? With feelings. O nga, si saan ka ba ko? Nasa Hong Kong ka, diba? Diba sa Hong Kong ka, sis? Yan na, Alexa Vlog. Ano na? Pang 166 mo yan. Full pack ko sa'yo. Ano sis, ang taon ito, ang dami po palang tanim dyan no, sa sa Hong Kong. May ano yung nakita ko yun sa content mo. Dati sis, sa Pinas, nakapunta ko ako na Igpit. Sa Igpit, nag-ano ako dyan ng, anong Tagalog yun, ng harvest ng mga palay ba, kami na Inday. Yan si Annalisa, marami kami experience. Kilala ako dati pa. O sige. Pababa ng premiere ko sis. Saglit lang sis ha. Saglit lang. Happy Mother's Day. Ibaba ko ang premiere ni sige sis, noted sis. My premiere. Oo. Kababata ko si Inday, si Annalisa. Mga loves, dikita natin si Mary Jane Fernandez ha. Si iChubs Galyon, si Yana Alexa Vlog. Maliit pa yung bahay ni Ma'am. Luz Kaduyak Vlog. So, mamaya, dikitan ko to mamaya ha. Salamat sis, patamsak sa premiere ni The Walters, patamsak please. Hala, oy, I can't pretend guys, I'm so sad jud kay basta Mother's Day. Di sa taan na kay ginoo ko bago ako nag-post sa kuan. Dili, ay ko pahilaka sa kuan sa live kay mao biya akong weakness. Bago ako nag-emote kaniya sa kuan sa magtagalog pala ako. Kanina pa ako nag-emote sa Facebook yung I miss my parents kasi walang Hi Kuya Junie TV. Wala na yung wala na yung parents ko. Yes, happy Mother's Day. I love you, Day. Salamat kayo, Day. Team, mga friends, Kuya Jun TV, please, dikita natin si Kuya Jun TV. Good evening, sir. Salamat kayo, sir. Salamat, sir. Mega love shoutout to Kuya Jun TV. Wait lang. Iano ko to. Kuya Jun TV. Kapamilya, kapatid, andyan ka pa? Kuya Junie TV pala. Sorry, sir. Sorry. Mega love shout out. Okay lang sir, oy, okay lang. Okay lang sir, oy.
Hala, marami na palang bahay. Ano ni sir? 500 na pala to. Nadikit ko na kasi to sa pangdikit ko. Team, dikitan natin si Kuya Jun TV, please. Si Yana Alexa Vlog. Luz Canduyag Vlog. Sir, magbaba ka ng link, sir, para madikitan ka, sir. Si iChabs, yes. I love you, sis. The Dodges. Mamaya, Dodges, ginoo ko. Admiral Rose, ginoo ko, Dai. Mega love shout out. Salamat, Dai. Elgin Bohong. Cherry's Cooking, mega love shout out. Si Luz Canduyag Vlog, mega love shout out. Natulog na si Wapol. Thank you. Thank you. Di apa. Yes, mag-iwan ng bakas kay Ma'am Luz Canduyag Vlog. Mag-iwan ng bakas. Lagyan nyo lang ng tawag nito. Yung comment with feelings. Tingnan ko yun at si iChabs dito. Dahil, Annalisa, andyan ka pa ba, Day? Sa hati ka lang. Wala na ba si Eileen? iChabs, papunta na si sa'yo. Si ninja ko. Thank you, sir. Happy Mother's Day sa lahat. Thank you, sir. Team, dikitan natin si Kuya Juni TV. Napaka-legit at mabait. Bisaya. iChabs, Galion, on the way na ako sa bahay mo, Day. Ibang dikito, Day, ha? Pakitusok sa premiere ni The Walters, please. Thank you. Thank you. Thank you. Kain muna ko, ha? Hello, sis. Tahimik live ko bukas, sis. Dami talagang bisita kami, sis. Mag-isa lang ako. Sige lang, oy. Andito lang kami sa'yo, sis. No pressure naman dito. Enjoy lang natin. At the same time, may makuha tayong mga isda. Mega love shout out again to Kuya Johnny TV. Please, tikitan natin. Cheryl's Cooking Diary, please. Please, tikitan natin ng bongga, ha? Si Luz Canduyag Vlog. Please, tikitan natin. Tamang bakas lang, ha? Tamang bakas. Kuya Juni, maglapag ka ng bahay. I'm sorry, love. Playing ako now kay iChabs. Si Philippine Indian, please, dikita natin. Si Philippine Indian Farm, please. Yes. Andiyan lang tayo, sis. Dati talaga, parang nahihiya ako. Mahihain kasi ako, sis. Tapos, pang konti na lang yung hiya ko ngayon. Mahihain talaga ako. Hindi lang halata. Ma-charge muna ko, Sa gabi. Yat. Ay, sabi niya, kagawad. I love you too, kagawad, the Dodges, whatever. Sa mukha dito ng Dodges, uy. Inday, i-vlog. Love you, Day. Love you, Day. Si
Mega love shoutout. Ano naman, nabuburo lang ako yung shoutout. Yatay. Kay sis, the Philly Indian Farm. Parang nandikit ko na to lahat kay Sisi kasi matagal na kaming friends. Samong ko. Ay, kung hirap. Ay, Chabs, ano ha, dikit na si ano sa'yo ha, si Waray ha. Makapas mo si Waray. Sana si The Philly Indian Farm. Ay, dikitan ko to si ano, Sisi ko. Tawan naman eh. Nahiya anong law kunti. The Philly Indian Farm, please, tikitan ng bongga. Si Ma'am Luz Kaduyag Vlog, si Yana Alexa Vlog. Ma'am, ipatulpo tayo ng mga aso natin, ma'am. Ma'am, ay, wait lang. Nandito si Wapol. Sayawan, be. Look. Wapol, oh. Ang bibig. Ang bibig mo, mami, ay. Yes. Ay, si Jufes TV. Andito si ma'am. Salamat, ma'am. Hala, mga branded talaga to sila eh. Sir Kuya Johnny TV, dikita natin si Jupers TV. Jupers. Bisaya, ito yung accent no. Kayo na mag-adjust. Sa accent natin ha kasi Bisaya naman talaga tayo. Wag na tayo magpa-char-char. Maganda na tong mag-Bisaya. Kaysa mag-Japanese ako no. Ewan ko lang. Sige, layas natin. Mega love shoutout to Kagawa, the Duchess ng USA. Mega love shoutout. Sila kagdikit dia. Papunta ako sa bahay ni Jufes TV. Tayo mo man ko eh. Na-miss ko din yung friend ko no na ano talaga, joker din. Yung iba nga dito eh na nasa Japan ba? Kausap ko ba? Ano siya, Day? Anong tawag nito, Day? Mukbang maya siguro patay. Ma'am, wait lang. Ma'am, Jufes TV, on the way ako sa iyo, ma'am. Mabait talaga to si ma'am. I love you this. Sumun. Atin, padikit kay The Philly Indian Farm. Legit yan, Day. Nasa Extra L si madam. Extra L. John, don't be noisy, John. Only mommy noisy. No noisy ha. Only mommy. No, mommy noisy. Me too. Patay tayo sa mga hapon nito ba? Jofis TV on the way. Harang. Uy, dadadjus. Layas na rin na, be. Kay masuko. Suko. Chiki ka lang. Masuko. Lahat kayo dito si Suwaray. Wala ay, char-char lang. Kaya nagalit, oh. Saan si Dadadjes? Hala, lahat nagalit, ti. Hala ka, ti. Nagalit. Antok na, oh. Chismoso man, oh. Chismoso, oh. Sige. Yata yun. Musa Israel. Yes, salamat sis. Salamat kayo sis. Salamat. Kalami sa kwan ay sa budots ay patay tayo nito ni ano. Ganyan lang man siya nasayaw sis. Ganyan lang siya. Hindi siya giling-giling na nagilandi uy. Ay Chabs, galyon. Si Ma'am Jupis TV, ano na ma'am? Padulong Tagalog ba to si ma'am? Tagalog ka ba ma'am? Si Ma'am Jupis TV Lods. Kuya. Tingnan mo kuya. Sleepy na siya ya.
Pero ayaw niya talagang umalis sa akin niya. Buti na umalis na siya. Ang sarap mag-disco, no? Kuya, Juni TV, tak na tak to. Ay, Chab, sana si Yana Alexa Vlog. Hello, madam. Andiyan ka pa ba? Salamat, ha. Salamat. Na ako, 22 na tusok. Salamat. Ano mga guys, sa totoo lang guys. First time ko to nag-vlog, nag-LS ba na monetize. Wala to sa oras, pero na lang, napasubo, pero salamat talaga. Sana mas si Ma'am Dagajis, oy. Ma'am Jupis TV, nag-play na. Ma'am, yan, Alexa Vlog, don't worry, ma'am. Magbaba sila dyan, ma'am. Puntahan mo agad, ma'am. Tingnan nyo sila ng yung content nila at least 3 minuto. Mag-iwan ng bakas para mabalikan, ma'am. Yung 266 is i-like. I-like mo yung yung live ko. Yan yung magic words. Andito pa si Yana Alexa Vlog. Ma'am Luz Kaduyak Vlog, pakidikit naman si Yana Alexa Vlog, please. Thank you. Kasi ay, salamat si Ma'am Galema Vlog. Ito si Ma'am, salit lang ha, kasi maliit ang bahay ni Ma'am eh. Ito si Ma'am Yana Alexa Vlog. Bigyan ko to ng 2 mamaya. Andun kasi yung laptop. Si Popo. Popo. Sorry. Gumenasay. Analisa Adnil. Salamat. Sino tong kaninja? Popo Senpai, please. Puntahan natin. Alam nyo guys, proud talaga ako na hindi kayo masisisi sa mga andito kasi talaga sila mga international. Dito sa Fukuoka. Si Analisa Adnel, sino to? Si Analisa Linda Ninja to? Analisa, hello. Kababata, ikaw ba to? Halos lahat talaga mga What happened? Na-time out si sir, bakit? Na-time out si sir, di ko alam. What happened? Thank you. Saan ka sa Japan host? Ay, host naman kaning kuan. Bisaya ka, Tagalog. Sir, saan ka sa Japan? Di ko alam, sir. Di ko alam. Bigla na siya ano ba yun, ma'am? Bakit nabuha? Di ko alam. Biglang siya May something siya. First time ko yun. Sorry, hindi ko alam. Sorry, sir. Kuya Johnny TV, di ko alam. Okay na ba? Saitama. Sir, kumusta yung COVID dyan, sir? Sa Fukuoka, wala masyado. Hindi ko, bakit siya na-time out? I-check, i-research. First time ko yun, hindi ko alam. Baka nagloko or napagod si Lolo. Salamat. Si Jupis TV. Ma'am, dikit na ako sa'yo, ma'am ha. Hindi na lang muna ako magbakas, ma'am ha. Sir Johnny, wala talaga akong ginawa, sir. Promise, sir. Hindi ko alam. I-check ko yan siya mamaya. I-check. Okay. Naka-ano ka na, sir? Naka-tawag nito? Naka-message ka na? Di ko alam siya. Bigla lang siya I don't know why. Sa sir? Sa Tokyo to Saitama, ilang oras? Thank you, sir, sa pagdalaw ha. Mega love shoutout to Popo Senpai. Mahal ang Japan. So, dikitan po natin. Sir, onigashima, sir. Padikit kaya na Alexa Vlog. Kunti pa lang yung bahay niya, sir. Nakapunta
Punta ka na sa Fukuoka. Uy, anyway ba, napakasad sa Osaka, no? Dapat mag-renew ako ng passport. Oh, sige. Okay, day. Ano, sana ako ng passport. Hindi ako natuloy kasi ang daming COVID na case doon. So, hindi na lang. Padikit naman kay Annalisa Linda, Sir, Popo Senpai. Cheryl's Cooking Diary, padikit naman. Kay Elgin Ball, padikit. Kay Kuya Juni TV, padikit. Luz Kaduyag Vlog, padikit. Jufis TV, padikit. Popo Senpai, mega love shoutout. Salamat. Nakalista na dito na bigyan ko na lahat. Mga ninja natin dapat legit, ha, para hindi masayang yung effort natin, ha. Asa mo ninja mo rin? Sige lang, okay lang yan. Okay lang yan, day. Okay, don't worry about that, it's alright. Sama ka. Ay, no. Oy, mega love shoutout sa 13 billion people from Barangay Waray. Salamat kayo. Tingnan niyo yung aso ko. Tingnan niyo si Wapol. Natulog na yung aso ko. Indagi Vlog, mega love shoutout. Sir, Pupu Senpai, padikit kay Indagi Vlog. Ano niya yan? Totoong bahay. Padikit, isa yan sa trusted na friendship ko. Ano na yan na kami yan? Anniversary na namin yan, 4 months. Si Indagi Vlog, mega love shoutout. Sunod ba? Magpalit tayo ng yung mga headset, yung talaga para tayong vlogger. Tapos may mga ganun na. Tingnan natin. And I give vlog, pababa ng bahay, day. Si Senpai, Japan to, day. Wongga to, day. Salamat kay Elgin, ha, sa pagbisita, day. Nadyo kay something sa kuwakan pohon, day. Pick, he love home. Nagbaba ng bahay si Annalisa. Sa Senpai. Day, asa ka? Oy, naluto na yung supaw. The Philly Indian Farm. Andiyan ka pa, sis? Sir, Kuya Juni TV, okay na? Salamat kayo, Sir Kuya Juni TV. Salamat, Jude. Ma'am Annalisa, Sisi, Happy Mother's Day. Mary Jane Fernandez, Happy Mother's Day. Kay Sisi, the Philly Indian Farm, Happy Mother's Day. Kay Elchin Bohol, Happy Mother's Day. Kay Indag Vlog, Happy Mother's Day in advance, kahit hindi pa mama. Los Kaduyag Vlog, Happy Mother's Day. Salamat po, ma'am. Nakabingwit ka, ma'am. Oh, salamat kay sis. Salamat sis sa honto ni arigatou gozaimasu. Minasan, honto ni orishikatta desu. Honto ni orishikatta.
Elgin Volk, oh, advance. Mary Jane Fernandez, yes, salamat. Nice meeting you everyone sa bago nating barangay. May husay tayo bukas. Hindi ko talaga na-expect na medyo marami yung pumunta. Thank you very much. Oh, 16 million na tayo. Di ko na malayan. 16 million. 다이주부? 조금 다이주부? Oo nga. Kuway, wag kayong mag-vlog bukas, sabi ni, Elgin Bohol. Wag kayong mag-vlog kasi magalit siya dahil. Wag tayong mag-vlog ha, magalit si sister. Hindi ako mag-vlog bukas, Hindi ako mag-vlog, live lang. Thank you. Kalami mag-disco Anong pamanggot? Pandemic pa ba? Ano yun? Asa ka laog madayo? Ako magkuan ako Depende mag-lunch. Tagaan mo day off. Bigyan kayo ng day off ng amo mo dayo. Wow. Sis, di ba si Mary Jane Fernandez, Hong Kong din to? So, malapit lang kayo sa Hong Kong? Wow, sana all. Asa ka bukas, sis? Saan ka bukas? Sis, si Mary Jane Fernandez ba? Bisaya din yan. Malapit sa amin. Malapit lang kayo? Yeah. Yes. Sige lang, ma'am. Papadalawin po namin agad. Sir, kuya, nakuha ya, di ba ya? Okay, naon lang. Asa man sa Hong Kong, dool mo? Alam nyo, advice ko sa inyo, pag mag-LS tayo, maganda talaga may extra na phone. Kasi mabasa natin lahat ng mga comment. Tukwawan. Kolon, ako sis, asa ka direct sa Hong Kong? Ay, tuklawan daw. Pero alam niyo, maganda ang Hong Kong. Maganda. Gusto kong pumunta dyan. Tsaka hindi masyadong mahal. Andyan pala yung mga first class na mga imitation, no? Mga bag. Ala, andito pala si ma'am. Watching from Germany. Si Travel and Cooking Vlogs. Ma'am, unsa ka ni, nga yung main? John, the volume, John. Don't say that, baby. Yes, mabait si ma'am, Germany. Mabait yan, legit pa. Thank you, ma'am. GS Travel, yes. Tama di ay. GS Travel Cooking. Tama di ay. GS, mabait tayo si ma'am.
Mega mega love shout out to Ma'am GS Travel and Cooking. Thank you sa tusok. Salamat. Welcome sis. Si Ma'am GS Travel and Cooking na mention ni Eljen. Mega mega love shout out. Naglista ako guys. So, tingnan siya guys. Yung nabigyan ko na lahat ng bagyan. Tapos ito, nasa ano natin to, barangay. Sa barangay natin to. Yung iba, yung mga bago sa taas. May iba din na ano. Ako na bahala dyan bukas. Itong check, it means nabigyan ko na ng ano, ng mga isda natin. Mga legit na isda. So, ganyan ako pag mag LS, lista ko talaga para sure na mabigyan din natin ng ano, ng happiness. Para share your share mo yung mga blessings na meron ka, mga isda na meron tayo, char. At saka din, pasalamat din na pumunta sa LS natin. It's a big help. Cheryl's Cooking Diary, she's still there. Mega mega love shout out. Cheryl, when ka mag LS, pasukan namin. Kahit tambayan ko pa yan ng lahat dito. Cheryl's Cooking Diary, when ka mag-LS? LG, when kayo mag-LS? Ako bawi. When kayo mag-LS? Mama, mahiyain din ako sa camera. Mahiyain naman talaga ako. Kaso parang nasanay na ba? Mahiyain talaga ako, ma'am. Tawa to si Thank you, sir. Sir Judy, thank you, Jud. Thank you. Mayayain naman ako sa camera. Uy, parang nasanay lang. Daan ko pa, mukatawag ni si mama. Yata yun. Ako din, mahiyain naman talaga ako. Na ko lang na parang na char-char ba, yung ganun. Okay lang yan. Huwag kayong mahiya. Kasi advice ko sa inyo advice. Kahit hindi pa kayo marunong gumamit ng StreamYard kasi wala pa kayong 1K, i-try nyo lang hanggang masanay kayo na magsalita. Kasi sa totoo lang may pera dito. Los Kaduya Vlog, mega mega love shout out. Salamat sis. Ang daming Bisaya, no? Huwag kayong mahiya talaga kasi pag sa totoo lang as a YouTuber, wala if gusto niyo talagang charot mag-advise ako ng bongga. Malaki pa naman yung earrings ko, parang nagtrabaho ng tawag nito. Huwag kayong mahiya kasi nasa YouTube tayo, pakapalan ng mukha. So tingnan niyo ako, tingnan niyo ako. Ay, may cleavage tayo, i-close natin cleavage, baka maibig tayo nito ni Big Brother. Ang tawag nito, pag mahiya kayo guys, walang patutunguhan yung buhay natin. Walang patutunguhan natin, lalo na sa YouTube. Wala talaga, day. Kasi dito talaga pakapalan ng mukha. May ganun. Yes, may ganun, day. Kasi, ay, nakita. Balik-balik, ginoo ko. Patay na jutaan, diba? Ganon. Yan nga. Galing nga na siya yan, Charot. Katawa ko sa inyo Kay, syempre, gagaya ko noon na namuni ako, wala pang patay day. Saba niya day, yaw-yaw patay. Tingnan nyo, na dayon ako na muni. Kasi lahat ng mga friend ko day, piniin ko talaga, huy day, ako day, i-play nyo ako day, minsan ako magpakapala ng mukha day, i-play day, bungga day. Lahat lang sa analytics, nilibot lahat ng bansa.
Day, hindi ko namalayan. Day, patay. Uy, ginupayot. Mabuti tulog na lang si Afam. Ganon yun. Kasi, pag YouTuber na kasi tayo, syempre mag-chika-chika tayo. Tapos, pag wala na tayong hiya, syempre marami tayong friends. So, tingnan nyo ako, oh. Pag mangisda ako sa mga international, pasok ko agad sa barangay hall. So, bungga, day. Nakapalan ito mga mukha, day. As long in a nice way. Iba naman yung kapal na mukha, day. Nakapal. Kapal pa sa Spartan, day. Yung kapal with feelings. Kamukha, oy. Oy, asa naman mo, oy? With kapal with feelings. Alam nyo, nakakaano din kung magsalita na mag-isa, no? Walang sumasagot. Sagot. Charap. Char-char lang, oy. Nadikitan na ba si Ma'am Admiral Rouse? Si Mary Jane Fernandez? Si Yana Alexa Vlog? Need natin dikitan kasi konti yung bahay. Si Yana Alexa Vlog. Mamaya, dikitan kita ha. Nang dalawa. So, 3 na sis. Si Eljen My Love, saan ka na? Si iChabs, mga friendship ko ng bonggang-bongga. Mga ano to, mga tawag nito, mga dalagang Pilipina. Ako, dalagang Pilipina din ako. Pero ano, minsan lang. Uy sir, mahiya ako nga sir. Mahiya nyo ako sir, gatay. Pababa ng mga link. Paano mga madam at sir? Mauna ako sa inyo. Luto ako work. O sige, day. Eljen. Charot. Dalagang Pilipina. Yeah, ganon. Dalagang Pilipina, ano, with a heart. Diba? Inoo ko, day. Thank you, Eljen. Have a good night. Sabi sa, ano pa yan sa Japanese? Honto ni arigatou gozaimasu. Matashita ne. Yoroshiku onegaishimasu. Ganon yon. Bye-bye, day. Arigatou gozaimasu. Thank you very much sa pagdalaw. Yes. Happy Mother's Day kahit hindi ka pa mama. Yun na yun, day. Yung arigatou gozaimasu, ano yun? Salamat very much. Matashita. See you tomorrow. And sa daw yung yoroshiku, yung I'm pleased, yung ganun yun. Basta yun na siya, day. Huwag mo na lang, hindi ko na explain. Hindi mo pa rin siya mag-gets kasi hindi ko rin siya mag-gets. Basta yun na yun. Uy, wala kayong plano matulog? Tulog lang siguro tayo, no? Ano, wala plano matulog? Wag matulog tayo, no? Yes. Correct. Kung, alam nyo, ito si Kuya Juni TV, parang siyang ano, yung tawag nito, yung yung mga, ano ba, yung mga, makinig. Yung parang yung Tagalog niya ba, napaka-deep, yung, kuanday, yung parang ang tawag, parang Senado ba, pang Senado. Believe talaga ako ni Sir Juni. Believe ako kay Kuya Juni TV. Napaka-talented pa. Magaling-galing. At saka ang ganda ng mga edit niya. So, but I don't care naman sa mga edit ng iba. Kasi, kahit maganda yung content, whatever, ang importante is, tamang bakas, legit, comment with feelings. O sige, sweet dreams, ma'am. Okay, thank you, ma'am. Los Kaduya Vlog. Bigyan ko to ng 2 at saka si Yana Alexa Vlog, ha. Mag-comment ako mamaya before matulog, ha. Salamat, ma'am. Then, balik-balik sa tindahan ni Waray. Balik-balik sa barangay ni Waray. Balik-balik, madam. Los Kaduya Vlog. Ano yung Facebook mo, ma'am? Ay, i-connect natin yung bungga kasi parang ang okay to. Almira Rose, day. Sa US, day. Buntagay, manday, no? Buntag, manday, David, day. Mag-alauna, nag-day, ginoo ko. Okay, ako talaga, hindi ako madaldal. Ano lang to siya, yung
tawag nito, may mga topic ako na kahit ano-ano kaya ko pero hindi ako madaldal. Ano na to, neutral talking. Amo ka. Sige. Sila. lagi. La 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 la. Sani kaduyak. Pasok mga suki. Flashing di Bisaya. Yes. Salamat kay sis. Dosh good night. See you Monday pa uli ako. Thank you. Sige sis, salamat. Ay Chab, matulog ka na dyan. Magaling yung apam mo. Sino pa ito isa? Si Yana Alexa Vlog. Andyan ka pa si sis? Yes sir. Kadlawang na yun. Ang ingay ko. Nagagalit ang mga hapon. Kinuko baka samuhayin ako. May mga samuhay pala ng mga hapon na ito. Ang ingay ko dahil. Tulog na tayo, uy. Wala ba kayong plano matulog? Yes, si Ma'am Luz Kaduyak Vlog, Luz Ido Kaduyak, ayan ko to, i-add ko to. Good night sa lahat. Sige. Si Ma'am Yana Alexa Vlog, anong FB mo, ma'am? Paki-type daw, ma'am, para matulungan natin to kasi konti pa yung bahay niya. Tulog na din ha. Tulog na. Sis, I appreciate and thank you very much sa pagdalaw sis ha. Si Almia Bros, mega love shoutout sa akong amiga na gwapa, Bisaya, si Duchess, wala si Butya Pasaway. So, thank you everyone. Si Kuya Johnny TV, kahit saan talaga yan siya, supportive. Salute ko ana. Marino Tan. Okay. Actually, pong katulgon kaning nasabaan ako sa kumbaba. Ang ingay ng bibig ko. Ay isa sis. Marino Tan F-Ray. Ako aning atuwat nang i-help natin to sila. Oo nga kaning naingayan lang taga ko sa bibig ko dahil kaya ang hindi na natin matulog. Senpai, di pat nito. Di pa ang tingtulog, kasikas pa, ginoo ko. Pupo senpai, thank you sir, thank you talaga sir ha, balik-balik sa, ko sir, sa LS ko, then, dalawin kita, then, ng bonggang-bongga, ilagay kita dito sa main ko sir. Thank you talaga sir, thank you, kasi para matagal ka nag-stay dito. Uyasumi na sa, matulog ka na dyan sir. Patulogin pa no, ang mga viewers no, patulogin, ako pa yung magpatulog no. At saka Almian Rose, salamat kayo ma'am ha, kaning na-appreciate yun ako nito mga gabi una. Drama! So, happy Mother's Day everyone, and I hope dili mo mapulaan sa kong now. I hope na dili mo magsawa sa kong baba. Ganito lang talaga ako, pero wala akong problema sa life. Very cool, very charot, ganon. Wala na bang magpamaalam dyan na message? Si Kuya Johnny TV, thank you always. Next time, ganun talaga yung buhok ko, yung bunga-bunga, tapos sexy tayo, tapos marami tayong mga viewers na baka mag-share. Charot! Ay, naku, ginoo ko, ang ingay ko talaga. Thank you kay sir, thank you sir. Kaning naay maayong impact ni sa ko ang channel. Aba, si Aichap Gulgon, sis ng mata, tulog na lagi sis. Tulog na lagi sis ba? Tulog na lagi. Ayaw anak sis. Mayaw-yawan na po kami. Bana ni mo awa. Uy, ako anak. Bibisi. Ma'am! Uy, atay. Asa ka? Mangiwi day siya. Salamat kay sir ha. Si Yana Alexa Vlog. Have a good night. Mega love shoutout. Happy Mother's Day. Si iChabs Galyon. Ha. Giatay. Kiting bayana ni. Uy, lami. Ay, akong mega na guwapa na masilusan na po ni. Yes sir, Kuya Johnny TV, mega love shoutout. Matulong na ta, uy. So, John, we will sleep na ha. Brush your teeth, love. Drink your milk. Iyo. You say, say good thing about them, like, good night everyone, happy Mother's Day, like that. Bye everyone. Happy Mother's Day. I love you all. I love you friends.
Thank you. Si baby na. Ina. Tingnan. Thank you. Thank you. Bye-bye, everyone. Salamat ka.